Hey guys, mayong gabi guys. So, karon guys, magluto ta og gulay. Gulay ta karon kay naman tay chicharon guys. May chicharon guys oh. Muni chicharon diri sa bowl guys oh. Chicharon siya. So magluto ta og gulay. Gulay nga kalabasa atong gisahon. Tara guys oh. Kalabasa og kuan do katalong. Ato lang na siya og gisahon guys. Ato lang siyang butang ng oyster, ng tay oyster. So ato na siyang gisahon. Ato sa ning hiwaon guys. So di na magluto na ta og gulay. The film First Light na nag-tour to several festivals around the world ay nandito na ngayon makapanood na ng Filipino audience. Para kay Lee, maraming Pilipino ang makaka-relate sa kanyang karakter. Tungkol po ito sa awakening ng isang madre who, para sa akin, ano siya, maihahalin tulad sa isang ordinaryong Pilipino. Hindi siya gaano katalino pero nakakaramdam siya, nakikita niya ang mali at tama. Mapapanood ang First Labasa gato ning gisahon guys. Try na to jud labo ba ni kay gipalit ra man ni siya guys na nagsuroy. So ato ning gisahon. Try na to ni labo ba ni lami ba ni siya. Ba sila taon. Diba? We're so happy kasi syempre Eh. marami ng Pilipino yung may access sa The Chambermaids daughter. Marami rin sumusuporta sa Uyog atin. yun And that no. goes for Misbehave as well. I'm really excited for more Filipinos to be able to watch the shows that we make dito sa collaboration ng Dito and Taiwan. Mas mapapadali na ang panonood ng mga paboritong kapamilya shows dahil sa bagong collab ng I1. Well, alam naman natin na ang ABS-CBN at ang I1, siguro yung sa pinakamalaking library no, ng mga Filipino classics, it's really the right partner to bring yung content was coming connectivity. Malakas ang partnership. You know, this landmark partnership between I1 and Dito is really part of the quest to make sure that our favorite Kapamilya shows are as accessible to as many Filipinos as possible. At hindi lang accessible, kundi libre. Kabilang sa mga mapapanood sa I1 ang mga ABS-CBN series tulad ng pinakabagong Sigabo, Blood vs. Duty, The Alibi, It's Showtime, at iba pang kapamilya shows. Kanina, hindi nagpahuli ang Madlang People sa I1 Dito Dance Challenge. Gino Kirchner, ABS-CBN News. Sa pagbabalik ng TV Patrol, problema ng bullying at iba pang mental health problems, paano nga pa dapat tugunan? Paano ka nang ibaba ang edad para sa criminal responsibility? Huling na buhay. Bagyong Francisco, umina na bilang typhoon. Abangan ang iba pang mga nagbabagang balita sa pagbabalik ng TV Patrol. Sinabi ng tama ni, sa akin may atraso yung tao. Ako may alam mo sa kanya. Kapag nakilala ko kasi siya, kumalang ako sa kanya. Sigabo. Talong guys. Tara ka buo. Talong. Napatunayan talagang walang kasalanan. Hindi ta magamit og taparan guys kay buyog ang lamisa. Nasa panganin pa rin ang buhay niya. Pero may isang taong nais siyang pabagsakin. Blood versus duty.
kalayaan. Kung gusto mong matapos ang paghihinala sa iyo, you have to trust me. So guys, sumanak kong hiwa. The alibi. Kung hindi niyo po ipinaalam sa kanila kung paano yung paggamit, hindi dahilan na minor de edad yung mga anak niyo para sa ustisya. Kung hindi yung anak niyo yung magbabayad, dapat kayo yung magbayad para sa mga anak ninyo. Una nang sinabi ng Police Regional Office 8 ng Leyte na iimbestigahan nila kung paano napunta sa kamay ng mga suspect ang service firearm na naka-issue sa isang pulis at ang isa pa mula naman sa isang private security agency. Pero nilinaw na ng pulisya na kahit menor de edad na ang dalawang salarin na nasa edad 14 at 15 anyos ay hindi pa rin nila makakatakas sa batas ang mga sangkot, pati na ang kanilang mga magulang. Yan din ang siniguro ni DSWD Secretary Rex Gatchalian. May mga kondisyon naman yung batas dyan. Tulad ng sinabi mo, pagka ikaw ay 18 pataas, pero sa kababaan ng 18 na to, hindi na i-extinguish yung criminal liability kapag may discernment. So hayaan natin yung korte na i-discernment yan. Pero pagdating pa rin doon sa isang biktima, isang suspect na 14-year-old, ito turn over fair at dito doon sa bahay pag-asa ng mga pamahalaan. The important thing na tatandaan natin dito, either way, aalis sila sa community, ilalagay sila sa bahay pag-asa. Samantala, binisita na rin ni Education Secretary Sani Angara ang pamilya ng dalawa sa tatlong nasawi sa pamamaril. Nagbigay na ng paunang tulong ang DepEd sa mga pamilya ng mga biktima at nagsasagawa ng psychological first aid para sa mga estudyante, guro at mga magulang. Pinaghahandaan na rin ang kagawaran ng distance learning para sa mga mag-aaral na hindi mahanda na makabalik sa klase dahil sa matinding trauma. Francis Orsio, ABS-CBN News. At makakasama po natin ngayong gabi si Christopher Fabian, ang ama ni Chris Lawrence Fabian, na isa sa mga estudyante na sawi sa pamamaril sa San Jose National High School sa Tacloban na City. Ginoong Fabian, unang sa lahat, natitira kayo po dito sa ABS-CBN sa pagkamatay po ng inyong anak. Salamat po. Ginoong Fabian, maraming nagsasabi na isa pong bayani ang inyong anak dahil sinagip po niya ang kanyang mga ka-eskwela. Ilalawan po ninyo sa amin itong si Chris Lawrence. Napakababait na bata. Eh, kahit anong, ang mga kaibigan niya, binibigay niya. Kahit na maupulong baho niya, bibigay niya kahit maglakad na lang sa pauwi. At sa mga mga kaibigan niya. Narinig niyo po rin po ito na kumbaga sinigipan niyang sabitin ang kanyang mga kaklase. Nung narinig niyo po yun, ano ang naging reaksyon po ninyong mag-asawa? Sa akin po, oo nga po, hero. Upang ikaw sa dagan. Tumbal sa dagan ka. Kirapatan. Uwa mo sa ganitin. Sino ba yan ha? Sino? Buto, ibudan, ibigay mo to pa. Yung matiniwala Tumpa. ko po. Dagan na. Siguro lang po. So, hanggang ngayon Dahil po, sa radio po. oo. Pero ang Guys, magluto na ta guys. Dito pa og mantika ni kay. Tika man sa baboy ganina. Chicharon. Dili ra ko makuha guys. Nari ah. Pa. Ang gulay guys. ang mga salarin ay posible po Ba? makagaan. Kung sa nasabi nga nila, Ha? mga bata pa sila. Ano na, Paano naman prito, yung sakto rin ang edad. kung hindi sila tinuruan? 20 na, ipaprito na Oo. dyan. Yung mga magulang ng mga salarin, ang Ginoong Fabian, matanong ko lang no, at nagpapakita ba sila sa komunidad sa inyo? Pinapakita po ba nila ang mga magulang? Guys, naglunod na taog lamas. Lamas ra tay sagol guys. Wa man tay laing sagol. Karira man. Ba. Gulay. Gusto ko, kung hindi mo mapanood. 'Yung- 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 '
Ang gulay. Ito na na ilonod guys. Diba? Gulay-gulay ramang ta. Ano yung nagigis ka guys. Diba? So, human, yung takluban. Karon luto, diba? Matapos ang pamarin ng mga nilog-militar sa San Jose National High School sa Tacloban City, naging pagkakataon ito para kay Senador Robin Hood Padilla nag-iit ang malumada ng babaan ang minimum age of criminal responsibility. Para kay Padilla, ang minimum age sa mga tinatawag na children in conflict with the law ay dapat babaan sa 10 taong gulang. Sa ilalim na sinanitiran na amended Juvenile Justice and Welfare Act of 2010, dapat pagkakinaw na may akata ng batas na si Senator Francis Pangilinan at si Juvenile Justice and Welfare Council Executive Director Chris Tacoe, hindi naman basta pinakakawalaan ang mga monopolitan at mawawalan na sila ng pananagutan. Sa ilalim pa ng batas, ang mga nakagad na hindi mapawala ay ibabalik sa kanilang mga magulang pero sasailalim sila sa intervention program ng social worker. O kaya naman ay dadalhin sa bahay pag-asa para doon mas mamonitor ng lokal na pamahalaan na safety children sa itas ang solusyon para maiwasan ang mga children ng conflict with the law. Maiwasan malo ang presidente ng pagpatay tulad ng tamang paggabay sa mga bata. So, ariyo na tatong biluto kung naluto na ba nga ginisang gulay. Gisaram ta gulay guys kay talaing sudan guys. Ano ra palabasa ug talong. Ito siyang kilawan guys. Malami na ba? So, asin gamay guys. Ang gulay guys, oh. Ara, ba? Ano ni gitimplahan guys? Lawan na to otro. Na. So guys, ato na tanawon atong giluto. Luto na kay hubas naman ang sabaw guys. Awa. Diba? Luto na no. Hubas na. So yam yam na. Luto na atong sudan guys. Diba? Luto na. Oh, diba? Ano na siya day, murag adobong kuan. Adobong gulay. Diba? Ito na siya guys. Isagwa na siya isagol guys. Pagtimpla lang anak guys ang ano na. Daog na ang timpla ni guys. Basta way karni-karni. Lamas ra. So, manihapon na ta guys, murag gutom na luto na may kalabasa, luto na guys. Nanihaunan kay mawa na ning sabaw. Luto na. Ito na nihaunon. Ito siyang takloban. Pa, takloban. Umarangkada na ang paghinigay ng tulong pinansyal sa libo-libong residente na apektado ng magnitude 7.8 na lindol sa Mindanao. Personal din binisita ni DS
Kauna to, paghikos na ko. Ito ang posibleng sa pinakabagong kwento ng talakayin ni Arlene Terpa sa Philippine Strangers Mysteries. May mga misteryo nawawala sa pagitan ng panahon. Meron naman naghihintayan ng mahukay. Sa isang kwento sa Pilipinas, may nadiskubreng mga ngipin at dugo na sa unang tingin, aakalain mo ordinaryong fossil lang. Pero magpapabago pala sa kasaysayan at pag-unawa natin sa evolusyon ng tao sa kasalukuyan. It was last 2007, published in 2010. Ito yung original kalokan, the MP3. It was about 7,000. Taong 2019 nang ipinakita sa publiko yung mga buto sa Kuweba ng Kalaw. Tinawag itong Homo luzonensis. Pero naisip niyo ba kung paano nakarating ang Luzon ng Homo luzonensis? Pagka natin ang pagkakadiskubre sa itinutulong bagong species ng tao na natagpuan dito sa Pilipinas. Ito ang Philippine Strangest Mysteries. Sabay-sabay po natin alamin ang kwento kung paano nakarating sa bansa ang sinasabing sinaunang tao, ang Homo luzonensis. Sinaunang tao. Sa Philippines, Strangers Mysteries. Mamaya na po yan 8 p.m. sa ABS-CBN YouTube channel. Guys, wala ko natandaan ay gulay. Chicharon. Hanap ng tubig. Okay.
Guys, magugas na ta guys. Kaya humana mamig pa ni hapon. Maghugas. Yan, ulit ay luray ka ng TV. May sabaw.
Karara ko na quick. Kinura na ba na gintan? Oy, narinig ko yan ha. Ano akala mo kay Marsa? Walang husay? Hindi naman. Alam naman natin lahat tayo magagaling. Kakataon lang na nakapatanggal ni Mama Sito ngayon. Talaga. Kayo na bola pa kayo, no? Magsibay ka sa trabaho niyo. Sige na. Salamat. Ha? Congrats. Welcome. Oh, ano to? Oh, wow! Ano mo gamit ko? Natatanong ka pa, para na akong hindi ka investigador. Madami kong hugas guys. So man ako hugas. Mansa, wala ba man lang Pinya, guys, thank oh. you dun sa Pinya. ginawa ng tao? Pinya. Thank you. Thank you, sir. Excuse me? Sam, may problema ba? Ayos ka lang? Ay, kabisado kita. Meron eh. Loading. Andar na pag loading ni sa. Ay. Abi ikatugon kasi ko grayot nila sa may parang maupot sa una sa tanggol. To pag tanog lang sa lida. Paong. Tanggol. Sigabo guys. Maraming sigabo. Nininto ang lupa de jang ipuyan. Ang laban ay inadhana ng dugo. Malinaw sa ating investigasyon, Raman Abubakar ay ginawa lamang Paul Guy. Napatunayan talagang walang kasalanan si Dr. Raman. Sana dito na matapos ang lahat. Pwede na tayong bumalik sa isla. Hanggat hindi ko bibigyan ng totoong justisya yung mga kababae natin. Isang matatag na alyansa ang nabuo. Parang plakado lahat. Hindi kaya set up lang. Wala pa akong pruweba sa ngayon. Pero si General Rodriguez, posible walang kinalaman si Lara. Guess ko pinanay niya ang magtanggal niya. Hindi mo muna yung sarili. Kapag pinapupukan natin siya, dapat Kapag aray. Everything Ba, nablibatong. ngayon June 22. Bye baboy. Yeah guys, thank you guys. Thank you for watching guys. Pagsisimula ang Bye na guys. Hindi na parang si General.